Pamilya na, nag-text diri, sige daw koy. Text na mo mga pamilya sa 0935-873-7165 or 0935-873-7179, 0921-860-6358, and you are still listening sa DXAB Radyo Patrol 1296, kauban na yung DJ Kokoy Martin! At makakasama po natin si Pangulong Dugong. Pangulong Dugong. Oo. Sa may masulti nimo karon na Pangulong Dugong sa mga daghang mga bisyo, magsigingong your resolution pero wag gyapon nabuhat. Every time sabihin ko, stop niya. Magalit talaga ako. Ako, nai-smoke ako before, pero umundang na ako. Matanda na tayo. Yung susolusyon natin, i-stop mo yan. Hindi, pitan ko ng baba ni mo. Alam mo, masuko si Pangulong Dugong, pamilya, no? Koy, greet of happy birthday si William Juod na naminaw karon texter 787. Ay, sa mga nag-celebrate ng birthday today, happy birthday! And many more birthdays to come. Oh, di ba? Sa mga palahubog, Pangulong Dugong, kay kasi may masulti ni mo anak, kay daghan mga bisyo ng mga Pinoy, ay? Oo, naghalos ikapalit og pagkaon, pero daghang ikapalit og sigarilyo og ilimnon. Ito lang ang masabi ko. Ang problema sa akin, inom kayo, mag-sigarilyo kayo. Ang problema kasi, alam mo na, cigarette smoking is dangerous to health. Inom, sigarilyo tayo. Oh, pero ikaw Pangulo, wala na kaga sigarilyo, wala kaga kuan ka na bitong gabisyo-bisyo. Tayo, tatlan siguro mayroong bisyo, no? Wala akong bisyo ng inom. I-stop ko na yan. Ayoko na. I-stop ko na. At saan na bisyo na hibilin, Pangulo? Ang bisyo ko, lang, chicks na. Alay! Joke lang ay. Sige na mga pamilya ay, talaga ni binuangan din masay madunggan tanin Pangulo ron ha. Huwag kang matakot. Every time masabihin ko, eventually, ang mga mino ko ron, nangala silang dito ako sa DXAB. Ang miss ko ang radyo. Ang masabi ko, Happy New Year everyone. Padayon ang natin Nausa mo nagnaungot mang baba ni mo Pangulo. Pagbigyan ko kasi January 1 ngayon, ang kauban kita ngayon, Kokoy Martin. Di ba? Ipaunlakan jud ko nimo Pangulo, no? Sa kadagang AM station ka pwede nimo duulan ay adtuan karong unang adlaw sa bulan sa Enero 2020. Ako gyud imo ang giadtuan diri Pangulo. Sa mensahe nimo sa tanang mga kapamilya natong naminaw karon hilabi na sa mga taga Samal, sa mga taga Davao de Oro, Davao del Sur na naminaw, Davao Oriental, Davao Occidental, mga taga Sarangani Province, sa mga taga North Cotabato, dira sa may Arakan, kumusta man sila dira? Sa may masulti nimo Pangulo karong bag-ong tuig. I am very thankful ang bigyan ng pagkataon. Every time na sabi ako nito, gawin niyo yan kasi katabang yan sa huwag kayong mag-permit yung gawa ng problema kasi ang problema dating sa atin dahil kakagawa natin, gawa tayo ng masama. So sa masulti nimo karong 2020 Pangulo
maalibyuhan kaya ang mga problema sa mga katauhan, labi ng kapobrehon, Pangulo? Ang problema sa kapobrehon, dugay na yan. Even in the later part ng mga administrasyon, ang magkugi lang ang tao, walang makatulong sa'yo kundi ikaw lang. Magtabang ka sa sarili mo, magtrabaho ka, ang dami ang magdating ang mga grasya sa'yo. Ay, palakpakan na sa Pangulo. So, dapat yun magkugi lang yun. Oo, kaya naboy uban magsigig blame sa pang administrasyon sa gobyerno nganong pobre daw sila. 2020 na lang magsige hapon tagpagmasol. So ang kinahanglan gid nato ang pagpanarbaho nga nay pagkugi, pagpaningkamot, di ba Pangulo? Kung wala kang trabaho, siyempre wala kang income, hindi ka magkapira. Every time na sabihin ko to, gusto kong malaman niyo na trabaho tayo. Gusto akong kinabuhi natin, magtrabaho tayo. Thou shall not deprive the Filipino people. Dahil marami ang trabaho ang bigay sa inyo. Ala kaniha. Bitaw no, dagan bitaw kayo ang mga nisulod Pangulo. So 2019, grabe ang improvement sa atong economy, sa ato ang kanang economic growth when it comes to infrastructure, when it comes to karang daghan kay mga gipaput up ng mga businesses and then gipang hatag na investment from the other countries sa atong country, Pangulo no. Pero nganong nagihapoy yung mga unemployed? Ko sa akin, siyempre marami ang employed, hindi mo nag-apply ng trabaho mga gunggong na yan. Kung gusto niyo kung gusto niyo trabaho kayo, apply kayo, hindi ang lapit ng trabaho, spain ka dyan. Oh. Galingan dyan na Pangulo. Lagi basta-basta ang Pangulo. Ay. No. Ayun, so pangauban na to karon sa tuang opening salvo sa DXAB kapamilya no atong Pangulong Dugong. Oo, nadungog ninyo daghanag nag-text. Oy, sila kinsa nang kauban nimo diha koy. Nag-text ko ang pamilya, nag-PM sa ko adiri mga Bakaka Kiblawan. Kinsa nay kauban nimo diha koy si Pangulo gyud na. Ko maka-text Tama gyud ang ingon nimo koy og ni Pangulo nga kung magkugi lang ta na agid tay makabot sa kinabuhi mao nang dapat manarbaho ta di sige yaw-yaw. New Year, Happy New Year. Ayan, 'di ba? Thank you so much kay kauban ako si Pangulong kuan kapamilya no, Pangulong Dugong karon na hatag sa tuag mga ideya kapamilya. So Pangulo, unsa pa may mga atangan nato sa 2020? Akala ko, yung interview dito ay abot sa... Bakit naging feng shui expert ako? Hindi, gago talaga to. Ay, Pangulo, ayan na. Parang... Nagkato ko dito kay... explain ng dito sa mga New Year's resolution. Every time sabihin ko, kapataka, nga. Ataga na kung ingon. Everything, mga pungsoy na yan, yung mga sabi ng mga Chinese, walang problema kung magtuo tayo dyan. Pero, siyempre, pag ikaw na kamot ka talaga, makamot talaga.
So basta nalagi pagkugi pangulo no. Oo, basta sige kang tutuan ng mga tradisyon, ng mga pamahiin, sa mga kanabitaw, mga kuan pangulo kaning ginatawag na tong mga kanang 12 na mga bilog-bilog, mga polka dots ang suoton. Pero kung wala gyud kay pagbag-o sa imong kaugalingon, wa gyud mabag-o sa imuha. Di ba pangulo? Minang sa programa sa IB, alabin ng taxi driver ang tik sa akin. Ang tawag-tawag ka dyan sa akin, Edilberto, suntukin kita dyan. Masabi ko lang, ngayong 2020, marami ang mga pwedeng gawin, mga bagay. Marami tayong pwedeng itulong sa mga Pinoy. Magtrabaho tayo. Huwag tayong sige, blame-blame sa gobyerno. Trabaho. Ang Pilipino manggod usahay, taka, gawit ba na nga. Ang kabalong siya, ang enene, ang gusto niyong Hubog ka pangulo. Kainom kagabi pangulo? siyempre, enene, New Year, every time New Year, uwi talaga ko sa Davao kasi stress ako doon sa Manila. Ang daming problema doon, mamatay ko doon. Ito pangulo, kapoy kayo dito kapoy may mo pangulo. I-try mo para mabalaan mo. Alingan yung kauban ng mga pamilya ay no. So, ayun po mga kapamilya no, kasama natin sa unang araw ng Enero, ng buwan ng Enero 2020 ang ating Pangulong Dugong. Oo. Kasi namoy mga pangutanas tong mga pangulo samtang naapa siya diri kapamilya kay mobalik na po ni siya sa Malacañang Palace. Kasi namoy mga pangutanas sa mga naminaw karon dira na nag-text pangulo. Oo. Pangulong Dugong, naalang ko'y pangutana. Unsaon man ako ni akong uyab-uy nga baho man kaayo og ilok, unsa may buhaton nako. Buwagan nako o buwagan nako? Kasi may masulti ni mo ni pangulo kay baho og ilok ang iyang uyab. Medyang katry din ako ng ganyan uyab ko doon baho kay ilok. Anong problema dyan sa baho kay ilok? Ang problema kung bahog now. Ini minakas akin, ang palitan mo yan sa mangkiruan ng ng tawas, yung bato na tawas. Ibagnos mo yan doon sa sa ilok niya para wala yung baho sa ilok niya. Siyempre, kung lain mo gakos-gakos ng babaeng baho sa ilok. So ang mo lang tambal ana, buwagan niya o dili? Ang bawagan og lami ang bawagan. Mina ka nakodo. Hindi kong gusto pitkan ko ng ilong nimo. Ang palit ka lang barato ng kuhan dyan. Bingkiruan, ang tawas tapol. Hid-hid mo yan sa niya, sa ilok niya. Wala yung baho ng ilok niya. Ano raday na pangulo. So di niya buwagan. Di na ni mo buwagan pa rin ko'y dudong no kay para anda pa rin ko'y kaning magpadayon daw inyong long lasting love and care karong 2020. Ingon pa ni pangulo, palitan na lang nimo nagtawas tapon nudnod ng ilok sa imong uyab para mawalang baho sa ilok. Yan. Another question pangulong Dugong kay murag dagan ubay-ubay man ang mga nag-PM sa ato karon diri Unsaon man ako ni ako ang uyab nga gamay man kaayo pangulo. Taas man unta siya pero gamay di man ko malipay. Oy, unsa man ni pangulo nga question oy?
taas daw pero gamay. Unsa may? Taas og height pero gamay. Oy, nakatry ka ni Pangulo? Taka ang shooting, bayanan ni. Siyempre, hindi. Ito lang ang masabi ko. Hindi problema yung ano dyan. Kung gamay o ano dyan. Yung years na kanon, hindi na napagpadak ko na eh. Palami ay nag-performance. Hoy! Udto na udto. Performance. Walang gamay basta taas kag dila. Lami na na kayo. What I mean is that hindi mo magmaterial kung mahal mo ang tao. Every time na ano kayo, walang problema sa atin yan. Ito lang ang masabi ko sa iyo dahil kung ano talaga, kung gusto talaga ang laki, siyempre paglaban mo yan. Yun. Paglaban. Hindi mo kano yan magmater kung gamay o dako yan. Ang importante yung minahalay kayo. Ubrida ang problema ninyong sulon ko ninyo. At lasal niyo. At ang Pangulo ba? Ito mga pamilya. Ayan, maraming salamat. Palakpakan na to si Pangulong Dugong kay kauban na to siya karon special guest nato sa ato ang DXAB May Buntag Davao kuan opening nato ka pamilya karon kay kuan ba ta mag-celebrate pa tas kung Mansari Day. Thank you Pangulong Dugong. Di ba? So ayun po napamay lakaw si Pangulong Dugong mga kapamilya no po napamay mga questions dirada. May ubay inyong mga gipang text. So i-text lang ninyo kapamilya itong numero 0935-873-7179 or 0921-860-6358 kung gusto mo magpa-greet now na. Okay.